Shoutout Mang Best Mama Erika. Chat ko ano na. Machat ko yan. Tam. Ay, bugaw mo ito. Mga ulam, at saka yung ulam ko dito ngay organic talaga, galing bundok. Ato pag yun ang mga baba na. Kumain kabug. Ito pa ho. Gusto mo mo red? Folk dance. Fruit festival. Ay, butok mo. Nadagdag lang. Hello! Yun na yung batangka. Sandali lang guys, wala. Props naman ito. Magluluto talaga ako. Hinaya na ako. Sabaw-sabaw. Kailangan ko ng sabaw. Hello, good morning guys. Good morning. Happy Sunday. Ang ating topiko ngayong umaga na ito. Huwag magubad ng panty kung hindi ka priority. No, sa mga Ilonggo da, sa mga nagasagod sa baboy kung gusto ang kita, kag dako ang kita. Imo baboy, imo kasta, imo patsura. Good morning. Ay. Daw kamuti. Dito to kutsilyo kay maluto, kay tinula. Lagyan natin ng sili, batuan, asin, dalig asin. Nagtuturo pa ako dito magluto sa mga laga ko, kaya ng ilan na balaan di hakwan lang. Kundi tuwad, ayod, so kinanglan marunong din sila magluto. Kay mapatay ko pila kadlaw, wala na sa may matudlo sa ila, kamatis. Yung kasirula, pwede nyo gawin ang aquarium. At saka yung bangos na uulamin namin, asin ka. Bangos na uulamin namin mula pa sa Ocean Pacific. So, paborito ko talaga bangos kasi sinanay hindi masyado kumakain ng karne. So, mga babata, papunta dito kasi opening ng piyesta dito sa amin. Actually, yung piyesta dito December 8. Naiimbitar ko na si Christina alias Langga. Ang Aybana Alawi ng Bacolod, Lingling Sopsop, Maming TV, Laylay, Alex Nilios, at tanan sila ni Ryan Gamboa, Ma'am Carms, Paulo Chongko. Available na po tayo sa May, December 8, sa harap ng Barangay Hall, Son Formation, Negros Occidental. Wala kami asin, ayun, dahil salt na lang, hindi tayo ko makontrol. Magic sarap ko, ato magic sarap. Di baling masyadong ay, basta malagdagan na natin ang asin yan mamaya. Di puta mayong aga, idol. Di puta ka man. Good morning. Isa ka magiging sarap pero jutay na lang unod. O, pabukalan. Pakuluan ng bonggang-bongga. Lakasan ang apoy. Ayan. At saka ito, syempre ito. Talbos na kamuti ilalagay ko. Ganyan na yan, di kasimple dahil. Life is sure, much better na lang na kumakain tayo ng healthy food. Di ganong masarap, basta may benepisyo sa katawan. During broadcast, you can send, support, feeds my sending star. Good morning, ma'am. Karen Consuito. Consuito, plido mo, Velasco. Ay, charot. Kaya naman ang Gcash mo ako okay na. Ilagay ko yung Gcash ko dyan, error inbound 0945-3781-410 para sa inyong support at bibili tayo ng mga gulay, prutas.
Bukas ginataang gabi na naman tayo guys. Tuturuan ko yung magluto ng laing. Saan babungon? Lagyan ko ng sop namin. Tapos ang laing nga may sop. Nung itsura ko lang na daw dunot. Pero yung itsura ko po bulok pero kinakain ko po healthy. Kasi kung hindi ko po kakain, kung hindi po ako kakain ng healthy, bulok lang ang itsura ko, bulok pa kinakain ko, bulok yung bituka ko. Hello, good morning. Shout out kay Madam Nunita Targinti. Thank you so much sa maagang pamasko sa akin. Nakabili tayo ng fruits. This is akabugaw, pomelo. At saka ito yung mga saging-saging, babana, guyabano, at saka hindi pwedeng mawala ako ng prutas sa bahay kasi nangihina yung lula nyo, high blood pa ako. Good morning guys. Okay. Hayan po, Ray Mundihar is watching. Good morning. Merry Chris. Kain tayo kasi pinapakuluan ko pa yung sabaw. From Bacolod City, congratulations. Good morning. Namit sudaan mo, madam, yes. Maliit na bagay, bangos, 200 pesos. No? Ilan na kami kakain yan. Tapos papunta dito si nanay, no? Iikot ko sila, pakain ko sila ng chicken deli. Shout out kay Madam Jeannie Shimiso, Aya. Thank you so much. Sige, padala mga luwag. Doli kayong luwag, kay karon makiga naman tani ayang ang luwag tato may mga tok-tok ato. Ang bayo usaro ko gini ko ng mga strainer. Padala anak ko yung mga luwag. Strainer ibutang na to kay para sa gata buwas maluto ta. Kalangga igit ko na Aya Shimiso. So ari ugasin so. Hindi na kamo gusto sa may mga tok-tok na luwag kay kapangakig ba followers tong itsura ko wala kalaway pa may tok-tok. Ma'am Aya, thank you so much. So, luwag. Kuha ko lang ang price, ma'am. Basi makita. Thank you so much, Aya Shimiso. God bless. Ingat palagi sa Japan. Jeannie Shimiso. Warren, nga nagatimpla sa linaga ni Jeannie. Kalapuyot-lapuyot. Naminami magluto. Kinilaw. Kilawa ko nga. Kilawa. Warren. Sa nagkakaon, di raso mong sa may Jeannie sinagaan. Higop ka muna sa baw. Para itsura ka bata nyo, gwapo. Para kompleto lunggan. Bakit kayo kumakain ng mga tuyo? Bagoong, ano na sa... Kain kayo ng tinula, sinabawan, kung ang... Pag ginayahon, wala mo kayo bisita. Manok ka to? Kita yung maayos. Anong mga bata nila? Tulas ng mga bata nila, suos. Wala sila kaot yung sinabawan yung isda. Puro na lang sila pinamalhan. Shout out tagli sa inyo makalakakas gikirunto nyo sa akon yung papainita. Hi Consuelo, Cristobal, Melindez, good morning. Ang donut sa bata inurot mo. May isa pa to ka karton. Oh, from Iligan here in Madam Licor Acrol over Oritri. Good morning. Kalayo man ni mailog ilugan ni Baladutay ho nga nagalit ko yung kantos ni. Hindi na kitao si Sarah, ano bulong-buang araw. Makakid ni ko si Sarah, kung hindi tabunan mo na so, hindi ito bayagaan, bayan sa kurinte. Hello! Good morning, hello! Thank you so much at Teen Star, sige pa. Nan, very good. Good morning, shout out idol, mahal na mahal. Ano naman? Hindi man ka ba ba? Mayong buntag. Mayong buntag, taga saan ka day? Mula kay Giselle, Sugano, Marabasbas. Good morning. Damo. Kwato ng dako ng ako alaga. Di ba dating liit-liit niya po. Good morning ka sa mga ninang mo, nagbibigay ng Gcash at pamasko. Good morning kay Tita Aya. Good morning na kay Tita mo Aya. Good morning. Nugay na kuwan-kuwan ha. Good morning ka sa mga ninang mo ha. Kusik yung mata ko gaga, malita yaman. Ay, dyan at alinganga, man ako labuot. Hello, good morning. Guwapa, Eric, ay Bam from Toronto. Kwato, pato naman. Kaya wala pa man itong naluto, tinulan. Ang pato. Ay, ang bot, kabud, live lamang ita. Taga, kagaga ka piso. Yan, hindi mo sa liga ng tunto. Yan. Do parehas mo sa mga fake friends. Hindi mo maasahan talaga. Tutukain, kagi talaga nila. Yan. Good morning, Nini. Madam Papo, Bangros next. Favorite mo yung Bangros? Bili ka. from Ocean Pacific. Pag kumulo na po, ilalagay ko na yung bangos, sabay ko na yung talbos. Madam Pap ko yung bangos. Thank you so much. May nag-sponsor sa akin pang mukbang, no, this week. Okay, thank you so much, Madam. Sige ito, ingala niyo ta.
ang nagbigay sa akin. Huwag mo na sabihin, baka ayaw nila ipamention. May mga tao talaga tumutulong na ayaw ipamention. May mga tao talaga makapagbigay ng 5 piso. Makapagbigay ng hipos ka mo na ba? Kalaan ko ni po. May mga tao talaga na makapagbigay ng 5 piso sa'yo para utang mo na ang buhay mo. Yung isa na tanay. May mga pato-pato. May isa ko yung kaibigan na every week niya sinusuportaran niya ako sa mukbang ko dahil kaya happy talaga ako. Hindi na ako nahirapan ng gili. Mahal kayo ng kilo. Ganito lang dahil 150 to dahil. Saging dito, mahal din ang saging for potassium. Ito yan, dyan na yan sa puno. Mamaya atakihin ko na to. Ayun. So ganyan talaga mamuhunan din tayo sa ating mga live. Hindi lang puro laway. Kasi nairita yung iba ang ingay ko daw. Doon mga feeling doon, hindi mo sa gwapa. Ang nanamian ko lang kaya si Aya, kaya kasi ng Gini, kaya pala plangga, pala nila. Tutuon, when it comes ka maghigop ko isang sabaw, yan doon mga anghel, yung nakikita. Magkaon ka ba lang linaga, doon may mga anghel, wala ka makita sa itong siya. Good morning, kasi mga nina. Hindi pag-anak kayo, basta magpamuso naman ng gagay na. Good morning ka na sa mga maninay mo, ha? Hindi na ka pagbaklan bubod, ano mambal mo. Kapila ka mo mag-ano sa isa kadlaw. Good morning sa mga ninang. May aga na sa ilaw. Pato naman, bal mo sa kalibutan. So mo kaya kalibutan. Tapos mo na buta na naman. So, ay, buto mo. Kadlong na balad o kagagaman sa imo. Mga gat pa sa ho. Ala pa ito na ipinya dira. Bakit ito mala pinya, bla ho? Oh, giho pa na mala kay pinyahan. Thank you karon. Gaya ko mala pinya kay lansa. Hindi siya katungtong. Mayo kayong buhok kukwan. Tol. Nanay, nagtiyag. Singo? Nanay, nagkakasalupa ako no. Dumakjag. Kaya ano ko ng plano? Wala sa bagay sa nanay, nagkakasalupa ako lang dumakjag. Nga naglayan matsyag ni nanay. So ugtas naman naguro sa ila eh. Adra. Hindi sa mong lang palago, wala ako ng baliw. Smile mo lang ako ng baliw. Mukha sa. Hello, good morning. Si nanay, kung kalain, mag-check ka lang, lugaw, no, kulang ka na, tapa ako, nagulong si nanay, Gismil, ay. Good morning, nga muna yung mga nanay, galain na, mag-check na kula, unod ila kahita. Ipasugat ko si nanay sa driver, masama doon pakiramdam na yung payat-payat daw ni nanay. Tiway naman ko na may mahimo, kaya ginatagaan mo na sa kwarta, kaya subaan kay pagkaon. Kung nasa kakaon, tiya na iya. Manugi kuya bi. May mga tao, ganyan kung kisa ka gusto magpakamatay, daw. Dalon ka pa na nila, te ako yung luwason ko na yung lawas ko ya. Kadamo mo daw sa ila, bayaan nila si nanay. Bigyan kita ulit, madam, pambili, thank you, Marinel, thank you so much, I love you. Paborito ko kasi Bang Ros. Good morning kita kay Marinel, oh. Sa kaibigan niya, mga ano dyan, policewoman, Marinel Galang Corpus, Helkelio. Oh, yun. Si nanay, kung nung naglain matsyag, kung nung pinasundo ko nga kasi nairita ako kasi alang naman na doon ako sa bahay ngayon sa asikasuhin ko na masama ang pakiramdam niya. Tapos wala naman kaming kitain. So nasundo sa driver. Hello, good morning madam. Makaigit ng pato. Sanay na pa ako inaigitan ko. Ganyan talaga ang buhay natin dito sa may mundo, no? Pag naghanap tayo ng pera, kailangan mag-effort tayo. Kung malason ka pa, mahilamos ka pa, kaipot, kapato. Talatawa tabitang ano tao, kung ka bukal-bukal na kay lunod tani ho. Ako lang malunod, dalon ko lang yung video, ang camera. Hello, watching from ano, saan? So ayan pa, pag kumulo, ano. Ilalagay na natin ang secret ingredients. Diyos ko, sa pagluto, nandyan pa yung pato. Lalo, patay ito. Uy, nung bata niya, ito gano'n eh. Wasak ito ko nga dito, wala dito. Lumpat siya, bala to sa'yo eh. Oh, mabalance ko. Naglupa ng gagay. So guys, this is ako kumukulo na ang dugo ko. Ayan. Iwi pa si Gahida na biyo. Ang suga. Uy, ko alis. Ang luwag ko ay ginatag ko pa rin ng Gini. May takwat ko na dubo. Dapat jutay na sabaw, hindi kayo makasabaw ka mo yung sa bangros. Yun daw matyaga niyo daw, ibalik niyo yung bangros dagat. Wala man ka mamigin na patiti nga bata, nagbilabilay ka mo karutot ka sabaw. Amula na hindi na mo nga luwag ito sa ano. Musa na nga rin na bisa ka. Sa makasip. Hi!
Butang na dyan. Ano naman kung sinanay naman kuno ya? Lain mo matchag do ko no. Oo, lang nato na yan. Wala naman nagamayo, matiyag ya. Mbay ko sa smile ako mo, full sa layo ko hindi sa yung minulo ya. Wala na nagayong matiyag ya. May nang galayan matiyag katapos gaan mo sa vitamins sa mga ano, wala yung mga ginainom. Allah birahi pitahi tusluki. Ano ka kuno naton? Butangan tabalago ng bangros. Wala kami dito kaon mga bira-bira, di baboy kag karne kay hindi sa tinisdakan namin na sa lingagngag musulod. Na puro lang daw kamote na lang ni galing lono Diyos niyo. Puro lang daw kamote. Kanamit, dumibuot yun ang sabor yung mga kaigan. Kami na kung kiso ay may mga kwan pa niya. Ayan. Bangros, puro daw kamote. Kailangan kamote, mga ginalaot ko din. Kala nyo lang maraming talbos, pero pag naluto na konto lang po yan. Hindi ko luto na siya makaon ko yan. Hindi ko ipapagis mo batasan nyo. Ay mamukbang ko yan. Sa kabilog na naglabas. All of the sudden, this was yours and mine. Gamit. Nakabili na ako ng condenser, may nag-sponsor sa akin. Problema ko, electric pan na lang kasirula nga ano. Luto ko na ang boss niya kagabi. Laing, magtuturo ako yung magluto ng laing. Kakuha ni cellphone, luto na nita. Takwa yung adobo. Luto na na. Siya pwede kayo na go. Nanay wala pa. Kauta! Dagaw to day! Dali bahaw bla kaya takiyo. Guys, good morning. Kain tayo lutong bahay ni Rika Imbang. Tinulang bangos na may talbos na kamote habang wala pa si nanay. Kasi pag darating si nanay mamaya, iwan ko kung anong kakainin niya. Chicken dili na lang. Kagalain mo ito kung mamatsyag niya. Pakaunan ito si nanay mga amo niyo.
Kaya naman tani may mahimo kung matigulang ni kung wala di ka na magkalalaon, ano, tani sila i-EGT. Kung tayo magagawa kung mga nanay natin, yung medyo humihina yung mga pagkain nila. Siguro na tiyan sa cellphone, yung patutuluhan. Humihina yung mga panglasa nila. Minsan sa mga matatanda, ganyan talaga yan. Kasi minsan, ano yan, stress na rin sila sa araw-araw. So kaya, minsan nawawalan sila ng gana kumain. Pero kailangan natin lambingin. Kunting lambing lang yan. Ako alam kung paano ko si nanay titirahin, day. Para maganahan kumain. Bulungan mo lang yan. At saka ipatsachahin mo lang yan. At saka pakainin mo lang yan doon sa restaurant na mga ano. Yahong bitol. Ang luwag ba lang hindi padala, di ba mo itong usaron? Hindi kayong luwag ng mga daan mo. Dali, ano ka magililimos, taka mo parang turutawa, di balay ko doon, kagotok, nagising balay namon. Labi ko ano buwas ng pista, hindi pagali. Ang luwag. Ang takway tulan, kuha na lang dahil. Hi, madam! Paampon. Pag medyo nakaluwag-luwag sa buhay, dito ka na tumira, be. Wow, namit gid ang takway. May takway ko di kag may ano. Kung kain kayo ng kain, dahil huwag kayong matakot. Dahil kung ano, dahil lumamon kayo na. Sabihin na, tumaba ka. Halika mo yung kapanimang niwang daw mga itsura. Yung sumbi na. Kaunta, day. Ay, laka namin ito. Duwag dyan ako. Matipid. Yung paborito ko, yung bangrus. Dalawa sa akin. Feeling ko lang pag kumain ako yan ng ano ng bangos na tinula na may talbos na kabuti. Doon sa langit, kuya. Kauna ka mo. Takway. Good morning, kain po tayo, madam. Islinibla tulokin o kabitin mo. Kutsara din mo naging kuha man. Kung may gamay yung kutsara, do may mga karinderya, ganyan kutsara nila yan, nayuyupi. Kung hindi nayupi, nipis-nipis, bartuhon. Diyos ko, ang mga gold na kutsara, pag waas yun, pausaran mo bisita. Mario ko. Pag mga bisita ang pupunta sa bahay, lahat ng mga gamit ng mga magagarang ilalabas. Kung tayo-tayo, niskapil yung baso. No! Ano? Aslom! Namit. Shout out dyan sa kay Madam Makulay ang buhay sa USA. Idol, good morning. Ayan, nagpa-follow ako, nanonood sa kanya. Sa aking kaibigang dumpster na si Madam Inday Roning. Good morning, Day. Kauna ka mula, todo pang magkalabos no, tinisda ka nyo. Minsan kami kumakain ng baboy dito. May comment dito. Buhos mo sa ulo mong sabaw. Piler, sino ka magutos-utos sa akin? Kung may plano ka magpakamatay, gawin mo yan. Kabay pagkatagaan nyo sa Ginoo ka sana, kag diritsong kamatayon, hindi ko ipagsabuhat to. Sabi ni ibuhos mo sa ulo mo. Kung ibuhos mo sa ulo mo, kahit ganito lang itsura ko to, may isip po ako. Alam ko yung tama at mali. At saka kung ikaw wala ka planong mabuhay sa mundo, ano pang yung pinagmalalaki mo at ano pang ginagawa mo dito, lumayas ka na sa earth. Panulay na ito, makapasok kayo dito sa live. Kung maka-comment kayo, wagas na hindi naman kayo kailangan dito sa live. Sabi niya, ibuhos mo sa ulo mo. Ano ako, timang? Ikaw, at saka kung wala kang makomment na medyo okay na comment, ang gawin mo, kiskisan mo yung lababo nyo at linisin mo yung bahay mo. Pagkalalaking tao nito, basta ang bunganga. Ano mo mas marites? Kumakain ako sa baho dito, pinapainit mo ulong supsupon ko buto mo kron. Pero niya, aga mo pa kung ipahiblan, kung yawa. Ako na ha. Sir, kaunto, sir. Kuhanib lang.
Kamal na, ara pa man na rin, hindi pa galang kabuta, kay karong budlayan ka na karong mag-ano. Walang liwat, kulang. Hindi naman. Auto dyan. Abay, ilan na sa pinakapilanin ka mga balang nga mato lang na tayo. May manaog ka nung tungtong. Doon na ako. Natapaan na sa... Ambay ako na ibuhot ko nung sabaw sa ulo ko. Kung singo na sa comment. Si Rair, Rodig, ni man. Pangalan mo pala, parang scammer na. Mga kamag-anak ni Satanas nakapasok dito sa live ko. Hindi ko yung pagsugo-sugo, Kikabalo ko yung kung saan ako manghilamo sa baw. Kikabalo ko kung saan ako yung maligo sa baw ng bangros. Inampusan, takakaroon ka kabugaw karon itong ulo ko. Ibuhos ko ng sabaw sa ulo ko. Tom. Luwasan na lawas mo, Leo. Luwasan ka lang sa impyerno. Ibig mong pabalasin ka pa. Ito na pa. Kao na, Leo, kayo hindi kibla mabusos tata. Kung wala ka nakita yung taon. Do hindi kibla pwede nga isar na hindi makadungan. Ay, madam, I love you. Di mo bilang. Kaon na. Kalayo pang kalatuan yung taklat pa kamos bukid. Yung gitiro, nakamag-anak ni Satanas, nakapasok dito sa live ko. Tinutusan niya ako na ang sabaw na nabangos, ibuhos ko sa ulo ko. Kung ginawa mo yun sa sarili mo, bakit ako pa inutusan mo? Ginawa mo pa akong obligasyon? Unabis itong mga kamag-anak ni Marites, ito makapasok sa live ng isang tao, no, maka-obligar kayo sa kapwa nyo, akala nyo nagbibigay kayo. At saka sino ka na mautos-utosan mo? Ako hindi ko sinunod ang nanay ko, ulo mo. Pinaras, basta ka karon ka, baba na karon makita mo karon. Shoutout to sa pagkaisa ko si Apple, alias Jusrel. Asang bits mo. Oo, ara ka sa bits no, kaya lang pinanawag, kaya live ko diya, ginakutod mo yung live ko, supsupon, manbuto mo karon. Kamusta naman pagkaisa ta sa Sipalay? Asang bits. Sana all gulagaw lang. Sana all wala balayran mga kurente, sana all wala balayran mga tubig, sana all walang mga ng maintenance, no? Ikot-ikot lang, lagulagaw lang. May mga tao talaga happy ngayon, bukas. May mga tao man nga, happy lang subong, buwas nga, no? Kaya sabi ko, huwag maghubad ng panty kung hindi ka naman priority. Hapos na yung magpabasa sa kang. Apos na yung magpabasa, apos na yung magpabasa, alingagngag, pero sa totoo, ang obligasyon, o responsibilidad mo, budlay, gidaga. Panit lang ito, buwan bolbol, lugay ka mo dinalok. Malalaki, sa doon, sumaswa, dalok niyo, hindi mo matilawan ang lawas nila. Tapos mong kalamatay, sila ka, uno sa ulo ng ila. Pinapasanay namin sarili namin na isang ulam na sa isang kain. Hindi naman kami pinanganak na mayaman. So na magkain ko ng ganito, na may hinahanap, pag ko yung sudan niya. Amo pa nagani kung damo sudan mo, amo pa na makapatay sa imo. Pag maraming ulam mo sa lamisa, yan pa po yung bad combination. Minsan nakala mo konti lang kinain mo, puro kolesterol na pala. Mga ganito lang, At least kahit ito walang mga kolesterol, formalin mayroon. Hindi natin alam kung saan ang galing to. Dagat ba ito o sa punong? Kaya kabligay isda ko dyan mga butigon, man naman kuton mo kung saan ang galing. Dahil sa punong o sa dagat, sa pispad. Dagat daw. Mga butigon, magalalako ko, hindi nagbahalalin ng bangros, ne?
Doon ko niya balahalin. Namit, ari si Palay, sa utat kami ng apple, pahimuyong ka mo na, nanukay ka. Hindi ka mong patunga, ka ba? Sa may tsunami, naga. Supod mo da. Kando man do. Dapat sa una magsudan ko amo nila, may uga, may pinaka, sumunga mo lang giniya. Ano-ano, hindi man namin kaon nila, ano-ano, hindi man namin kaon dinuguan. Talagsa lang na dapat, hindi na healthy sa lawas. Ayun, so nag-comment sa ako niya, ibuhos ang sabaw sa ulo ko, wala pa ako kamubuon sa imo ha. Tapos ako bala kung lang kay pangitaon kung imo Facebook, bala kay wara-warahon ta ka. Gapahin mo yung ang espiritu ko de, do maulbo ng alamuranas ko, nagulululbo ng kaspa ko sa shoutout, di kag na live blood, nagkalakatlan ako sa gabi, golpe ka lang ipapasok sa aking sanktuaryo at bigla mo ko yung utusan, nabuhusan kong ulo ko ng sabaw. Ano yung matyagan mo sa akon? Miskin agi lang ko kakasakitan, man ko nga ay. Hindi mo ko kagwanta ko naman kadako ga, tutuod yun ikas niya. Basta gulpihon nila, igwad ko yung malakas. Tubig ba nyo? Paigaran ni Balana yung... Dami ganun pa dyan. Parang may lagyan. Mag-plus ka mo sa banyo, wala kong ihi malang isa ka ang ihi, yung kajutay malang na. Doon ako pang itsansan, yung ganyan magkalakidnis to, kag i-dialysis ang sa ihi, yung gagwa sa lawas. Isa lang kakabo, hindi pag-halay plus na yung unod sa isa ka plus na nga kada tumok mo, isa na ka-container. Ang... Tapos plus nga ito, pang doadlaw nga, panghugas, panghugas ka mo, tingban yun, hindi ka isa-isa, kay kausik sa tubig. Lang bilo to, bilo. Ha? Bilo ka to, garada. Maglaba ka mo, dapat damuon yun. Okay, dua-dua, tatlo lang. Kanugol. Tapos hindi mo halip plus ang lababo, ang ano. Amo na magtipid ka ng tubig dahil pag-ihi lang buhos sa isang tabo. Hindi kayo, ang tao, pag nalaman nila na yung CR mo may plus, lalo ng mga bisita, walang concern yun dahil. Dapat lagyan nyo sa CR na huwag i-plus. Para yan sa poops. Pero pag ihi lang, isang buhos lang, konti lang naman ang ihi. I-plus mo every time, ano yan, mall? Pagkatapos ang bill mo sa tubig, umapaw, oo. Dapat isa lang ay kakabo, 2 tabo lang. Kasi pag binuhos mo lahat ng nandoon sa plus niya sa likod ng basen, isang container po ang laman yan, isang water jug. Miko, Magallanes, Magbanwa, Dam, Lugaw, Wala Bibuat. Ano ng lugaw? Spaghetti ng uso sa bungga. Kaya yung mga tao sa mundo, kabalo naman lang maglugaw. Kaldo man nasa sa ilabalay. Ano yung something special sa lugaw mo ha? Matabi. May pasas. Bihon lang ka, bihon, putso sa plastic. Budayan ko sa lugaw, ah. Init-init. Buday na toon. Kaya akong kalugay. Nico Magallanes, Magbanyuwa. Tapos ano na sa yung drama sa lugaw, panghatag mo, ah. I-convert na lang sa tinapay ka. Dagol. Panghatag na sa mga kabataan. Hindi na pagkupititahi ang mga politiko sa ilalugaw kay namin. Sa ilalugaw daan. May tamtax. Hari naman ho. Hello. Dapat yung mga sudaan, wala makadayet. Tigit, hindi kayo.
Kalain ko, tamaan ka namin susudaan mo, duga pabusog. Kapag ka naman, duga hawa-hawa, pang ginawa mo. Hindi ka lang ginawa. Kaya ko pala pinggan, me. Oo, tamang-tama lang yung kain ko. Parang hindi masyado busog, no ka natural lang. Ito na, oh. Ito na. Kailangan i-disiplina natin ang mga sarili natin. Dahil tayo rin ang magsasuffer. Lahat ng masasarap, bawal. May limit. Nami man itong isa pakal, nami man pipe, pero hindi ka dyan nami kung matamaan ka pala, nakit man kilid mo ka. Utuod yun na yan. Kuha itong kutsilyo, bro. Kaya nga nilog dyan. Oh, hindi pagkakatsilyo. Ako lang yung pabriho. Kaya hindi pwede makatsilyo. Hindi lang, pag-abrehinin, nag-steer pa niya, design lang yung lamisa. Ikaw ko na mo. Mga tao eh. May mga tao talaga tulad ng mga birthday na niyan. Bibili ng cake to layer. Para hindi naman binawasan. Uy! Anong purpose mo? Para may pan... Nakibot, ikaw lang ang ginahulat man sa kabataan. Cake, wala man ito nilaging slice. Shoutout niya sa may mga birthday na nagpa-cake. Tapos yung cake nila, hindi naman nila na-slice hanggang umuwi na yung bisita, display. Anong purpose no? Di ba nagpa-cake ka? Kasi birthday mo. Tapos doon wala man ito minatilawan ng mga bata. Pag lumbutan mo, pag slice nila, mga nabuisit man ito. Wow. Katamis palaga. Fresh from the farm. Amo mali ba katamis ang sakang sang miga ko. What is the purpose na bibili ng cake pagkatapos hindi na slice, umalis ng mga bisita? Sino pakainin nyo? Langaw? Ito pwede pa to next year, pang display. Hanggang January pa ito mabulok kasi kapal ng balat. Bumili po kayo ng walang tawabi. Gata ka gikas, 1 kikas, naman bunuon takakaranggas. Latawabi. Wala tutuod, malakat, dumatulo, manluha ta sa imo ma. Shoutout ta sa pakaisa kong gupong gwapo, butbuot, lami patasan. Gisrel, alias Apple Imbang. Hi Gisrel. Naman mo lang wala ka kasi 1K ha, ipatumba ta kaya. Shoutout na sa upod yan, nalipat ko sa ngalan, sa mga pakaisa ko sa Bayawan, sa Basay. Jojo, okay, Diyos ko tiwi, makmak. Ang magulang nyo, nalipat ko si Dondon. Ang isa si Richard, ay buta, si Pulken, ng Grace. 100. Hmm? 100. Wala. 100 lang. Apple. Di ba kayo man? Pila na nga natanan? 100 eh. Dawang 400 man nagabibilin. Siyento sa pasos mo gabi. Pila? 100. Tiga 300 na lang ako. Ba 200 pasos mo gabi? Oo, kasi 600 man itong gabi unod. Oo, tiga ni. 200 mo ito, 200 pasahan, 200. Kita tingan ko no. Kaya nati, siya na nasulod mo. Dapat ma 500. Sa 600 ito ka bigyan natin sa bahay nga isa mo. Tebol pasahan na 200 doon na. Kasi tingan ko na connect ko hindi. Pero na 200 yung sulod. Yung sulod mo 100 pesos. Sa imo. Ito mo daw. Ay ako ni gali. Oo. Thank you so much kay Jessry 1,000. Imo na gikas ang butang. Abi ko yung imo, dinala ko galing ang 600 pa sa 200, 300 bilhin. Tingnan ako. Okay, shout out. Imo na gikas. Ang madam na dula na imo tingog. Why na ko tingog ga? Alam, tingog malakad. Ang pinsan ko malang si Jessry, malakatag 1,000 nga Gcash. Okay. Pagkatapos bawion naman nakaroon. Pasaya ka ni 100 tapos ulama niya ka na ko 200, patay ka na sa iyo. Shoutout na sa imo Kas. Salamat yun sa pasakay mo. Pasahan mo ko ni 100 na di ka tapos ulman mo ko ko 300. Hindi agay ka sa akon karon kabalo na ko sa style mo. Hindi lang ko ni pagpasahe ha. Ay ulman mo ko japon 300. Ay buto mo to. Ulman mo ko japon 300 karon, perde pa ko na karon. Sarap, sarap. Gamot po ito sa cancer, bunganga. Gamot po ito sa mambaho ay yung bunganga. Dalawa ito sa puno, isa lang nakuha ko. Yung isa kinain na ng kalapati, sa galing galupad yung gabi. Paniki.
Oo, mga fresh from the farm, ganyan daya, malayo kayo sa cancer kung dito lang. Kung dito ka lang kayo sa may Murcia o sa mga bayan-bayan, hindi ka na mag-inom tubig kay hilain na. Wala na malak. Mabubuhay na lang kayo dito, yun ay kahit kulang kayo sa vitamin C. Prutas lang ang katapat, may mga potassium kayo, may fiber. Aslo man galing. Gadugay ka, slob taga. Mangayo ko ba na? Kanto diga. Maribel, good morning. Ayan, Argiles, Aribat, good nang nami bala panitan ang nami na ka sa babalaban. Buwas ko pa ni kauno niya ho. Ginatipid-tipid ko man malang ginakaon ko dahil hindi man yan talaga oras na mayo man ang tinisdakan kung yung galulupot man ko. Bigulugay mapahuway na ko ganing guro basi lang. Shout out kay Gisrel Imbang na nagbigay ng 1,000 sa akin sa Gcash. Tapos ulaman niya ko karon 2,000. Perde pa ko. Hindi. Ay, Diyos ko. Kasalong na kasa. Dalay ko ni starfish. Starfish nga may bungot. Gapalalong ko na starfish ka. Kag mga anong ginasalo mo na sa may dagat sa buong kwan. Kung nara sa dagat, iya ginasalong kwan. Jellyfish. Kung nara sa sago, sa babaw sa dagat, ginasalong yung starfish. Mayong aga banwas ang Morsial ang aton piyesta December 8 no ginaimbitar ko kamo tanan nga magkanto kamo sa may atubangan sa barangay hall sang Zone 4 no. Si Christina Lingling, Mamin at saka Ryan, Geraldine, Paulo, Ma'am Carms, Lex Nelios, Laylay, Christina, Alis Langga. Kanto ka mo ni kaya ako bala sa inyo. Sa mga wala akong ginibitar, balon ka mo ya ha. Oo, okay, wala ka mo vlog ginibitar, gulpe lang ka mo galulusot. Kaya hindi man na iya pala pista namon, iyan na iya kamuro siya. Layo kami sa Banua. Sa mga iyada ko, mga inaanak ko, wait lang po kayo, wag muna kayong mag-rally. Alam ko, obligasyon ng mga ninang sa mga inaanak. Pero sa ganitong sitwasyon, kung 20 kayong inaanak ko, baka 10 lang muna ang mapagbigyan. Depende po sa muka. Kasi yung mga kailangan na bibigyan ko ng mga inaanak ko, i-base natin sa muka. Kung medyo gwapa-gwapa, 40. Ano medyo gwapa-gwapa, 50. Ang dolaw ay pulo. No? Hinukay ka mo anay kapag obligar kay manina nyo kasi manina nyo pigado. May mga menstruasyon na kamunod sa pa mo kay manina nyo kabalo lang mo kay magrumboy nobyo. Ha? Ano nag-graduate na hindi na kamo halika remind kay manina nyo kasi manina nyo mahuyang na ang lawas. Ano hindi lagi kayo makatakod. Minsan mga nina paasa do sabi ng mga inaanak. Tapos yung mga inaanak bakit obligasyon ba ng ninang? Hindi mo niya kapahuway si manina yun si inyo yan. Manina yan, wala ka pa nakatag sa ako tatlo na katuig. Tanda! Dapat ka mahatag yan, hindi pwede ka palangga ka lang ni manina. Mabis ka wala hatag. Ay, taga Murcia, kami at taga Puitibidra sa Negros. Oh, di madalagi ka muga. Kay layo inyo ginalinan. Sa mga layo, kamugid ya dala. Bao ka namit, gid na ya bala morning from Dingli, Iloilo. Sa mga hindi pa po alam na may mga piyesta dito sa amin at hindi pa po alam na may mga paninda po sa covered court ng Morsia, nandun po yung mga prinsipya, mga bulaklak, mga gulay. Punta na po kayo. May promo ngayon. Slow mo naman.
Ginamba ko lang ang tamis. Aslog, ganyan baladay. Balahanon kaya nga malugsop-sop. Kaya gata-gata, ganyan ba? Gatingalay ko naman ang mga nubyo ko, hindi maghalin sa akon. Kaya namin, magiging ko na magsup-sup ga. Natawa bala ho? Daw pati itlog yung kumadakpan ko yung mabaog yun ya. Duga mo lang ginakwa ko. Pwede ni tsansa, magdiwang ko no. Dako pa ko ng tsansa ako maigo sa kilat sa... Di puta nga ido kagawin. Dako pa ko ng tsansa ako maigo sa kilat sa magdiwang. Saging pertikatig aho ay paninaluto karon pa rin sa hapon. So ito po yung mga dalandan, madam. Ginagawa ko na po siyang juice. Kaya wala man diduga ang klase ng dalandan. Kung sino man nagbaligya sini sa hapon, kabay pa nga ikaw yung may duga, ang imo yung dalandan, wala duga. Tapos na po mamaya naman kay si nanay pupunta dito magla-live kami mamaya. Kadali lang, thank you, God bless. Happy Sunday, ingat kayo palagi. I love you.